Hello! Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Welcome po sa channel kong ito. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay about sa induction heater para sa ating bearing. Ito ang kanyang control panel kung saan dito tayo mag-start o mag-stop. Andito ang kanyang cord. Pupunta dito para mag signal Tapos ito naman ang kanyang para sa sinso. Itong cord na to. Yan. Itong para sa bearing kapag kinabit na natin. Tapos ang bearing natin po ay different sizes kaya mayroon tayong bar dito doon natin isasalpak saka natin ipapatong dito okay yan different sizes po yan kung makikita natin ang makintab na yan dapat yung noong nasa, nasa ilalim pero pwede namang nakaganyan at uh, sinubok na yan sinubok na different sizes po yan may malaki may dyan at mamaya makikita ninyo at uh, gagamitin din natin yan pag napakalaking biring na dito naman ilalagay yan tapos mayroon tayong manual or guide na pwede nga uh, tingnan kapag naka ito ang switch and off. Yan, yan. On and off, tapos andito naman yung cord, 220 volts ang supply natin para sa input niya. Dito naman yung gloves para kasi gagamitin natin yan kapag mainit ng bearing, paglagay, sisiguruhin lang natin ang sensor natin ay nakakabit ng proper sa ating bearing. Para ang uh, marireceive natin sa control panel ay tama. Yan, ang temperatura. Yan. Napakaganda ng uh, heater na ito, yung induction heater bearing nito. Induction heater para sa si bearing. Napakaganda nito. So, ipapakita na ko na sa inyo ang uh, ano yung pag -init ng bearing. makikita natin. Yan. Wait lang po at uh, ano na. Oh, so, andyan na, Nakasitap na different sizes ng bearing na sa kako. Sinalpak natin ang bearing na sa ang, ano niya ay 41 degrees Celsius. Yan, nakasalpak po. Yan, nakasalpak na. Ang sensor po, nakakabit na rin dyan. Ang setting ng temperature na to ay 110, batay sa manual. At sa, ano to, sa type ng bearing na yan. Nakabase rin yan. po ang ano. Yan, 51, 52, Napakadali pong isalpak nito kapag uh, napakadali pong isalpak ng bearing kapag ginamit natin ito. Okay, ininit natin kasi mag-expand yung inner part niya kaya madali lang isalpak. Kailangan lang talaga yung uh, pantay yung paglagay para mabilis maisalpak. 72 Para sa ano ito? Para sa motor natin. Nalinis siya nang ng motor kaya pwede na ito isalpak pag uh, na-reach niya na ang temperature na 110 batay sa manual. Andito na po ang pagsasalpakan nito para sa pump naman ito. Ang ano to. Okay. Ano na. Mabot na ng 169. Pero yan ang settings yan. Huminto yon Tapos, uh, yan, umuusok. Nakita natin. Gamit tayo ng gloves always. Rated sa temperature naman ito. Lagpas pa. Kaya safe tayo. Tanggalin ang sensor isalpak natin basta align ng pagkasalpak mabilis lang po yan maisalpak hindi na tayo magpupukpuk pa yan muusok tapos pag lumamig na yan back to normal size yan kung anong original size, original yang size ang sa kabila nito na ano na nalagyan na po yan nalagyan na yan nalagyan na po yan napaganda ito naman yung sa malaki yan, yeah, malaki na. Makikita nyo po, ang makintab ay dapat na isa ilalim. Nasa ilalim, pero sinubukan na nasa gilidang o yung nasa yung maitim. Maganda pa rin yung reading ng temperatura. Ibig sabihin, pwede rin gamitin yan. Pero mas mainam na yun talagang ano dyan na yung makintab ay nasa ilalim dapat. Yan, yeah, makikita natin. Ang temperatura ay 92. Malaking biring yan, so malaking bar naman yung sinalpak dyan kailangan lang itong sensor natin ay nakakabit ng maayos sa ating bearing para magsinsya ng may, may, proper communication touch siya sa ating control panel. Nakasit siya sa hundred din. Tapos, dito ka mag-stop. Pag-stop na, dito ka magsisit ng temperatura. Batay sa ating manufacturer manual. Okay, yung guide natin. Mayroon po. Sabi ko nga po, yung isa na yan, para sa malaki yan, ano? Yan, makikita natin, malapit na mag-110 at isa salpak na to. Isa salpak na to sa... Yan po. Malapit na. 110. makita nyo po ang ilaw, bandang kanan at mawawala yan. Yung sa start. Ibig sabihin mag-automatic stop yan. Yan. 110, nag-stop na yan. Okay. Okay tatanggalin na. Kailangan mag-ingat lang tayo. Sisiguro hindi natin ang paglagay nito ay nasa tamang posisyon. position. Tapos, kailangan ang paglagay nga sabi ko ay talagang balance yun, o hindi tabingi. Nasa proper para sa malpag ito. Counting, nasa align. Kailangan naka-align. Yan! Okay na. Dahil sa malalim ito, papapakinggan natin ang tunog which is nakamute yan ang ano, ang Magandang tunog po yan, mga kababayan. Ang tunog dyan ay nakasagad na kasi maririnig mo naman yan. Tapos, eh, susubukan natin ang, ano yan, ang subukan natin ang kung ano na ang paikot niya. Yan, kung kasya na. Perfect. Ayos yan. Ganyan lang po, mga kababayan ang gamit ng biring na padali ang paglagay. Maraming maraming salamat po mga babayan sa inyong panonood. Mag-subscribe po kayo sa channel na to at marami kayong malalaman at marami po kayong matututunan. Thank you po for uh, watching. God bless us. Bye-bye.